Residential building sa Calasiao, Pangasinan, tinupok ng apoy. Nakatutok, Claire Lacanilaw. Tinupok ng apoy ang isang residential building sa bahagi ng Barangay Poblacion West, Calasiao, Pangasinan. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog na tumagal ng higit 3 oras bago idineklarang fire out. Ang nasunog ang involvement natin na sa residential building, matanda na yung bahay. Tinatayang nasa 2 million pesos ang danyo sa sunog. Nasawi sa sunog ang 64 anyos na si Violeta Garcia, habang dinala sa ospital ang 19 anyos na nag-aalaga sa biktima. Sa investigasyon ng BFP, ang napabayang nakasinding kandila sa altar ang tinitingnang sanhi ng sunog. Isang kasama, tapos yung mother namin, ano siya bali nakadextro, na-stroke siya kasi, hindi siya pinagkas. Ngayon ko rin kasama, may takbo sa hospital. Patuloy ang paalala ng otoridad upang makaiwas sa insidente ng sunog. Kung ang tayo po ay magsisindi ng kandila o anuman sa ating mga tahanan, make sure po na bago tayo matulog, ay patayin po natin ito. Kung magsisindi man po tayo ng kandila, ilagay po natin ito sa isang basin na may tubig para kung sakali man pong makatulugan ng buwal, kung saan siyang mamamatay. Kasama si Henry Duminsil, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.